So, mega love shout out Bar the Spoiled Dog. Ayan na, dinagdag na yung sinasabi mong kunti lang yung lagyanan. At ayan, hindi namin nilagyan kaagad noon yung sa taas dahil wala pa naman ng winter. At ayan, magwi-winter na nga. At marami na siyang honey sa baba. At kaya, ayan na siya, tumaas na. Tumaas na siya, Bar. Die über die Oberträger sauber landen. Was sind wir das 6 bis 8 mm, soll ich das haben? Dann mache ich das. O, pantay na sila, Bar. So, wag ka na, Bar, magreklamo, ha? Na mababa lang yung kahon. Ayan, yung pangatlo nilagay na. Vom Hintern braucht der auch einen. Ich hoffe, ich habe nichts vor. Haben wir in der Seite an der Platz. Die haben noch nicht, vorher noch nicht komplett voll. Kannst dann, wenn es voll ist, aber überbleiben nächstes Jahr, kannst du gleich hernehmen, dann ablegen. Gleich ablegen. So, Bar, yung sinasabi mong konti lang ang kahon, ang karton, ang karton. Hindi, Bar, ayan na, oh. Kasi marami na siyang honey sa loob at nilagyan na pataas. Oh, ayan na. Meron pa yung idadagdag pataas sa next year pero hindi na daw another box na lang. Meron kami maraming box at wag kang mag-alala, Bar. Ayan na, oh. Mahaba na, mataas na. Oh, ayun pang gusto mo, Bar. Oh, 'di ba? Magkapantay na sila. So, ayan na, guys. Thank you very much for watching. And always see you in my honeybee world.